tugang. And welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan daw ning Lunes, Petsa 17, kang bulan ning Marso 2025. At sa tuyang binabati ang birthday boy. Happy birthday po, Glenn Barcelon. At sa mga nagsaselebrar kang sa indang mga kumpleanyo, ngunyan na aldaw. Happy birthday po at nawa tawang kamuning marahay na buhay digdi sa kinabaan. Okay? Hindi po ang satuyang wish sa Indugabos. Kumusta ka mo mga tugang? Kumusta tabi sa indong weekend? Sana nakapagpahingalo ka mo kang Biyernes, okay, sabihin natin Biyernes na banggi o Sabado ning Sabado, kasugma, Domingo, sana ka mo nakapagpahingalo, nakapagsabi nga, naka-recharge na naman. At ini po nasa ikatulong simana na kita kang bulan ning Marso. Madali talaga ang panahon. Mahuna mo kaan, na yan, Semana Santa na yan, Yung baga, madali sana kasi ang Semana Santa, mapuon yan, Abril 13, Palm Sunday po yan. So, kaya madali pirang Semana na sana. After all, ang Kwaresma, may 5 semana yan, 5 Domingo yan. Bago mag-abot ang Semana Santa. Kaya mga tugang, at siguro ngunyan, magayon na nakita na sa ikaduwang Domingo na kang Kwaresma, sa tuyang mga inaandam, ang sa tuyang mga sadiri. Sana siguro mga tugang, sa tuyang napapakinabangan, ang mga panahon, iyan mga tao sa tuya ning Diyos, tinatawang kita ning panahon. At sa bawat panahon, tinatawang kita po ning pagkakataon. Kaya sana, huwag nating kalimutan. Dapat gawin natin na ang pagkakataong ini, gamitin natin. Pakinabangan ta. Kasayang kung di mo papakinabangan ang pagkakataon na yan. Tinawang ka ng pagkakataon, ang panahon, tinatawag kita ng panahon, pagkatapos dahil mo pinapakinabangan, masasayang mo yan. Tandaan natin na ang panahon na yan, dahil mo naman talaga maibabalik yan. Sabi nga, hindi natin maibabalik ang kahapon. Kaya habang kita tinatawag ng panahon, tinatawag kita ng pagkakataon, so sabi nga ni, make most of it. Kasi nga, time is of essence, So, totoo yan You may have yung mga bagay-bagay, but time, is very important. Kasi sa gabos na bagay, ang di na talaga maisa sa uli ay ang panahon. Pag nawalan kang kwarta, may isa sa uli pa yan Pag sumikap ka ulit, may bahay, nawalan kang bahay, pag oras na yan, maibabalik uli yan. Pero ang panahon, pag nawala sa imong panahon, wala na talaga yan. Wala na, okay? Kaya sa tuyang tawaning marhay na panahon ang mga bawat pagkakataon. Yan. Masyado ka naman seryoso, Father, ha? Dayman, lang sanabi ka parungdum sa laman tabi. Iya ba? Umayong patama pa ng Father, seryoso mo? Oo, kasi bago, nag-abot yan nagmisa ako sa gadan na ilulubong. Siyempre, sa pamilya baga, nakatayo, sa magparitato ka mo ha? Pagkatapos nasa likod sugadan. Okay, don't smile, kasi ang iba naka-smile Okay, 1, 2, 3, smile. May magadan, smile. Kasi sabi, instead of sabing smile, don't smile. Ang itsura ka sa nakagurus, don't nga karugan o ang guton, ang gutlugod. Alam mo, ano kaya magayon pag nagpapaparitato ka mo sa gadan?
Anong sasabihin nindo? Okay, nagpaparitrato sa gadan. Smile or cry? Okay, ganun ba yun? Kaya nagtawanan tuloy kanina. Kasi sa halip na sabi na smile, ayaw nila mag-smile to may gadan. Ano ba ito mag-smile? May gadan? Pero alam mo mga tugang, ang kagadanan ay talagang, ang sabi nga niyan, is kung hilingon talaga, kaugmahan din. Ano man ito, Father Kaugman? Gadan na nga ni. Kaugmahan ta, sunagadan, dahil na magdurusa, dahil na mapahirapan, lalo sa itong gadan na nagpara, itong may hilang baga, haluyon na hilang, nagtios ng gusto, ngunyan, dahil mayo na, kaya dapat mag-ugma na siya. Yan. Kaya minsan dahil nga lang na-equate ang death sa kaugmahan. Pero kung titingnan natin, pwede man iyan because death is a liberation from earthly things. So, day ka na, pag ang tao nagadan, mayo na, wala nang, sabi nga, wala nang pagdurusa, kalungkutan, at tanging mamamayani, wala nang lungkot, kundi tanging ang kaligayahan ang mamamayani. Yung tama nga naman, di ba? Kaligayahan. Kasi liberation. When you are liberated, ibig sabihin, napalaya ka na, hindi ba masaya ka na? Yan. Pero ang tingin pa rin natin sa kamatayan, of course, is negative, pagkatapos dapat maglungkot. Ang hiling kasi dapat maging malungkot ka. Pero kung titingnan natin, ang kamatayan is a celebration of life. Ano? Kaya nga, tapos na ang buhay niya digdi sa daga, libre na siya. Libre na. Yan mga tugang. Kaya anyway, sana medyo magayon sa indong sa indong mga weekend at sana mga tugang na sabi nga ni, nakapagpahingalo ka mo, at the same time, na-recharge ka mo. Okay? Ngunyan na daw ning Lunes, siyempre, nasa ikaduwang Domingo na kita o ikalawang linggo ng Kwaresma, ngunyan na Lunes, magayon ang satuya naman na pagirumdom. Magayon ni mga tugang na kita ay pinapagirumdom kung ano ang satuyang mga sukatan. Yan. Kaya nga siguro sa tuyang hurup-hurupon ini mga tugang na kung ano ang sa imong ginamit na panukat sa kapwa mo, yan din ang gagamitin sa iyo. Yan. Kaya mag-ingat ka. Ano bang panukat ang ginagamit mo? Is the standard of love? Standard of compassion? O standard of condemnation? O standard of hatred? Yan. Kaya pwede ako magkaputabi sa inyo mga tugang. Sana kamo ay mag-text sa kuya sa 0925-811-3851. At pwede kamo magduman sa inyong mga Facebook, sa DCGB News Online o sa YouTube. At the same time, i-like tabi nindo ito and then i-share. Okay? So ang hapot ni Father Boots sa gabos na nag-aantabay ka sa tuyang programang Marahay na Hapon, hapot ni Father Boots, ano ang magayon ng panukat na dapat gamiton ta sa lambang saro? Yan. Anong panukat na ginagamit mo? Yung panukat bang pagmamahal o panukat na mapanghusga? Okay? So anyway, bago tayo mag-break, gusto ko munang basahin mga tugang ang Ebanghelyo sa araw na ito ng Lunes, ika-2 linggo ng Kwaresma, second week na po tayo ng Kwaresma, nagpapaalala sa atin, na ang kasalanan ay pumipinsala sa kaugnayan natin sa Diyos. Totoo naman yan ang nakakasira, nakakaraot sa tuya. Kaya para hindi kita maraot sa satuyang relasyon sa Diyos, kaya mag-iwas kita sa kasalaan. Kasi ang kasalaan ng mga tugang ay talagang nakakaraot ngani. Ang kaso, pagmisa ko duman sa gadan, sabi ko, alam mo, kita baga bilang mga nilikha ayon sa larawan ng Diyos para tayong mga
Salaming. Salaming. Na yung salaming na yan, pag tiningnan tayo ng Diyos, dapat makita ng Diyos ang kanyang sarili. Pero bakit hindi na nakikita ng Diyos ang kanyang sarili sa atin? Kasi nga, dala ng mantsa na. Para bang, ang halimbawa nito, ganito yun eh. Pag kayo naliligo, pagkatapos nag-hotbath kayo, at yung salaming doon sa CR nindo, medyo magiging malabo. Kaya hindi mo makita ang sarili mo hanggat hindi mo linisin o nilinigan. So ano bang salakan mga tugang mangyari sa tuya? Kaya nga, kita bilang mga mirror o reflection or images of God, sana nga maging malinig. When God sees us, dapat makita ng Diyos ang kanyang sarili sa atin. Ay bakit hindi makita ng Diyos ang sarili niya sa atin? Kasi nalalabuan na tayo, malabo na dahil sa kasalanan. Kaya sana linigan ta ang sa tuyang salaming na ini. Parang pag nahiling kita ng Diyos, makita ng Diyos ang kanyang sarili sa atin. Yan ang mga tugang, napakahalaga po yan. Tayo ay, we are the reflection of God. Okay? We are the mirrors of God because we are images of God. So ang Ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 36 hanggang 38, 2 bersikulo lang po ini. Sabi digdi, basahan ko mga tugang ha. Maging maawain kayo gaya ng inyong amang na maawain. Yun, maliwanag ha. Maging maawain kayo gaya ng inyong amang maawain. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. At huwag ninyong sumpain ang sinuman at hindi kayo susumpain. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Magbigay kayo at kayo ay bibigyan. Isang saganang takal, siksik, liglig at umuumapaw ang mabubuhos sa inyong kandungan, sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginamit ninyo o ginagamit ninyo. Mga kaibigan, iyan po ang mabuting balita ng Panginoon mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 36 hanggang 38. Anyway, mag-break muna kita at sa pagbalik ko mga tugang, mamaya aking ipapaliwanag ano naman kaya ang gustong sabihin ng kagurangnan sa satuya mo yan. Paano tami apply ang tataramon ng kagurangnan? Yan naman talagang lagi. Ang tataramon ng kagurangnan ay buhay na buhay. Buhay na buhay. Lalong-lalo na kung ito ay ating isinasabuhay. Ang oras sabi ko niyan, 15 minutos, makalipas ang alaw na ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng
kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyanal daw ning Lunes, petsa 17, kang bulan ning Marso 2025. At gusto ko pong batiin si Christian Abrera. Good afternoon. Na nagdadag po siya at nagiling sa satuya ngunyan sa DCGB News Online. Okay? So pwede ka mo mag-comment o pwede ka mo mag-message sa kuya at parang batiin at i-shout out po tabi ka mo. Iyo! Anyway, so padagos kita mga tugang. Magayon ang pagirumdum sa tuya ngunyan aldaw na kita dapat de kita mapanghusga. Magayon bagay ni na sinasabi ng kagurangnan, maging mahirakong kita. Maging mahirakon. Bakong mga maapihon, bakong para arapi. Kundi maging kita, sabi nga ni, magigitang maawain. Maganda po yan. Mahirakon sa Bicol. Maging mahirakon kita mga tugang. Alam mo, sabi nga ni baga, maging mahabaging kayo gaya ng inyong ama. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Alam mo, totoo naman sinasabi baga na anumang ginibuta sa satuyang kapwa, ginibumantayan sa satuyang mga sadiring. Alam mo, gusto kong i-share tabi sa inyo mga tugang, lalong-lalo na kung paano ta magigibo ang ningkarahayan ang lambang saro. Kasi sabi baga ni Kristo, sabi nga ni kan Sabado, maliwanag sa sinasabi kan Sabado, sa tuyang kamutan ang sa tuyang mga kaiwal, love your enemies. Love your enemies. At kasi sabi baga digdi, nung panahon na sinabi ni Jesus sa kanyang mga galaga, maging mahabaging kayo gaya ng iyong ama. So makita mo na ang Diyos ay mahabagin, mahirakon. Kaya nga, pati nga ang kanyang mga kaiwal, kanyang pinapatawad. Sabi nga, pray for those who persecute you. Yan. Alam mo, gusto kong tawaan ko kamo ng apat na paraan. Sabi nga, how can we love our enemies? Totoo naman, difícil talaga. Sabi nga, loving our enemies might seem difficult, but is the powerful way to grow as a person and promote peace. Para talaga magkaigwa kita ng katuninungan, magayon na kita magkaminruutan. Yan. Ang primero, para magkaminruutan kita, lalo na sa tuwing mga kairiwal, sa English sabi nga, understand their perspective. Sa tuyang intindihon ang saindang mga pananaw sa buhay. Kasi pag nalaman mo na ang pananaw niya sa buhay, ay medyo maiintindi, ay kaya pala, Kaya minsan, bawal talaga tayo manghusga. Sabi, huwag kayong humatol. Minsan kasi hatol ng hatol tayo, hindi naman pala natin alam talaga ang punot dulo. Tulad nung isang nakita ko doon sa Facebook baga, itong aki, perming late. Perming late. Kasi, di naaram kang teacher kung bakit late. So, pag abot naman kang aki sa eskwela, pigpapakol ang sa iyang kamot. Kaya nga, every day,
nagpapapakol na lang siya. Kaya pag abot niya naman, ang sa iyang kamot, binubukas siya na parang pakulong kang teacher. And one time, so teacher, napadaan duman sa lugar kung saan suaki nag-aagiman. Nahiling niya, suaki na ito, so estudyante niya, bit-bit niya, so nanay niya. Yung pala dadaron duman sa ampunan parang siya makalaog sa klase. Kasi nga, wala naman siyang ibang kundi sila lang, mag-ina. So, doon nahiling niya, bigmasdan niya kung anong nangyari. Bigsundan niya, yun dinala sa pagkatapos naglaog na suaki duman sa eskwela. Kaya nga, nang pag-abot kay itong aki, so teacher, mga tugang, nagluhod sa aki, salip na pakulan su aki, nagluhod su teacher, at naghagad ng tawad. Kasi naintindihan niya kung bakit pala nalilate yung bata, dala ng ang ginagawa niya muna bago siya pumasok sa eskwela, dinadala niya muna ang kanyang nanay sa bahay ampunan, pagkatapos saka papasok siya sa eskwela. Kaya malilate nga talaga. At doon mga kaibigan, yan ay napakagandang halimbawa na huwag tayong manghusga. Hindi natin alam ang punot dulo eh. Mahilig kasi tayo, akala mo kung sino tayo magagaling, hindi ba? Kaya understand their perspective. Sabi nga ni, put yourself in their shoes. Okay? Try to put yourself in their shoes. Sabi nga mga tugang, know their story. Everyone has their own story. So, alam mo nung unang istorya niya kung bakit ganon. Bakit kaya pala ganon? O minsan nga sa rin. Kasi, totoo, may batas tayo, may mga rules and regulations. Pero alam mo, minsan, mga rules and regulations ng siya pa nagpapahirap sa tao eh. Salip na mapabadali, why make it simpler and sabi natin na easier, pinapahirap pa kan mga rules and policies nasa policy yan. Yan. Araw kayo nung nandun ako sa Amerika, itong sarong Pilipina na naghagad ng sabi ka itong Pilipina doon sa principal, since ang dami naman pagkain na naiwan, sabi niya, ma'am, can I bring this home? Can I get this pagkain? Sabi niya, don't ask me. Sabi ka principal, don't ask me. Okay? So bakit ang sinabi ng principal, don't ask me? Yung pala, kasi mayroon silang policy na halimbawa, kinuha mo itong sobrang pagkakan. Pagkatapos, may na food poison, ay, yun na nga ang nangyari, ikaw ang masasahutan. Kaya nga, for security reason, parang mag-iingat, sobrang pag-iingat, yun ang nangyari. So, yun na nga lang. So, salip na makatabang, yun na lang, wag na lang. Yan, parang minsan gano'n na nangyari sa tuya. Bakit kaya, why do we have to make life harder? Sige nga, sagutin nyo nga ako. Bakit napahirapan pa natin ang tao? Bakit pahirapan natin ang mga bagay-bagay na samantala, pwede naman talaga palang madaliin, pwede naman palang sabi natin, you make it simpler, you make it madali na, wala namang, sabi nga sa mga one shop shopping na lang. Bakit maraming bureaucracy? Punta ka dito, punta ka doon, punta ka doon, punta ka doon. Sobra na. Samantala kung okay, diretso na, madali pa, kulang ang korupsyon. Alam mo, sabi, pag too much bureaucracy, talagang yawn ang korupsyon kaan. Kaya dapat siguro maintindihan ta. Kaya mahalaga ini. Let us put ourselves in the shoes of other people. Okay? We must try to know their story. We must try to know the reason for acting the way they do.
Okay? Of course, this doesn't excuse their harmful behavior, but it can help you see them as more than just an enemy. Ano? Kasi madaling hanapan ng dahilan eh. At hanapan na ng ano ito, ng kasalanan o pagkukulang yung tao. Madali, di ba? Madaling hanapan eh. Yun. Ang tanong ko sa inyo mga tugang, makadiyos ka ba pag hinahanapan mo lagi ang ibang tao ng mga pagkukulang at kasalanan? Ganun ba yan? Nagsisimba ka pa naman, nagrosaryo ka pa naman, nagmamakadiyos ka pa naman, pero pagdating sa trato mo sa tao, ganun pa? Oy, anong klase yan? Kaya sabi dito sa number 1 step in order to really maiwasan ang mga judgmental attitude na yan, understand their perspective. Unawain ta sa ating pananaw. Ano? For example, if someone is rude to you, they could be going through, siguro, they could be going through a tough time. Hindi mo lang alam kasi, tanungin mo nga, bakit po kayo nalulungkot? Siguro ikaw, ang nakikita mo kasi lungkot lang, pero hindi mo nakikita kung bakit siya nalulungkot. Yan. Yan ang mahalaga eh. Kaya maganda ha, parang maging less judgmental tayo, more understanding tayo, less judgmental. Let us always try to understand the perspective of other people. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ngunyan ay 29 minutes after 1 o'clock. Hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale. March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At this supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and Hello. Good afternoon, Giraray. Okay, balik po kita Giraray sa programa.
Marahay na hapon with Father Boots Bombase OP, ngunyan aldaw ning Lunes at sa tuyan pinag-urulayan, how can we be less judgmental? Siguro sa panahon ng Kwaresma, maging less judgmental tayo kaysa judgmental, husga ka ng husga, insulto ko ng insulto, nang lalait ka na ng lalait, o nang aapi ka ng kapwa. Siguro sa panahon ng Kwaresma, let's be charitable enough. So, sabi nga, gumawa tayo ng karahayan. Gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa. Paano? Pag-unawa. Unawain natin ang ating kapwa. Kaya sabi ko kanina, ito po ang unang step, parang maiwasan natin ang pagiging less judgmental but more on understanding. Masabi nga dapat tayo mapang-unawa, at magkaroon ng awa. Dapat magkaigwa tayo ng magandang pananaw sa kapwa. Sabi ko nga, try to put yourself in their shoes. Kung ikaw nandoon sa sitwasyon nila, ano kayang gagawin mo? Yun. Kaya number 1. So number 2, parang tayo maging mapang-unawa, less judgmental, at sabi nga tayo ay maging tulad. Sabi siya dito, maging tulad tayo ng Diyos, maging mahabagin tayo, sa English compassionate. Mahalaga that we have to practice forgiveness. Father, pagpapatawad, hindi pwede, Father, marami ng kasalanan sa akin yan. Bakit ko patatawarin yan? Hindi ko patatawarin yan, Father. Talaga? Alam mo, pag ikaw hindi ka magpapatawad, ikaw ay ang hindi magiging masaya. Bakit? Hindi ka masasaya? Because, at tandaan mo, ikaw ay nakukulong sa iyong galit, nakukulong ka sa iyong yung puot, yan. At ikaw ay talagang umiinom ng lason. Ano ang lason? Unforgiveness is lason eh. Kaya practice forgiveness. Tandaan natin, kahit na tayo makasalanan, pinatatawad pa rin tayo ng Diyos, hindi ba? Yan naman talaga napakaganda eh. Panahon ng Kwaresma, ano bang ibig sabihin dito? Pinapatawad tayo ng Diyos. Gabos na tao na may kasalanan. Kung tanggapin lang natin ang ating pagkakasala at sabihin natin, ako po'y nagkasala, tinatanggap ko nagkasala ko kaya gusto ko magbago. Yun. Patatawarin tayo ng Diyos. Let's go. Let go of our grudges. Let us go of the grudges, yung mga hinanakit natin sa kapwa. Alisin natin yun. Don't hold on to your anger and hurt. Kasi ikaw din, tandaan natin na maganda po ito eh. Tandaan natin, if we focus on the hurts, you will continue to suffer and get angry. Okay? And not to forgive. But if you focus on the lessons, mga lessons sa nangyari sa buhay mo, you will continue to grow in loving and a happy life. So maganda yun eh. Instead of suffer, because if you focus on your hurt, yung galit and everything, you will suffer. But if you focus on the lessons, sa mga bagay-bagay na nangyari sa iyong buhay, you will grow. Yan, importante. Let's grow in forgiveness. So mabuhay tayo. Sabi nga, magtalubo tayo sa pagpapatawad. Kasi nakakapagpatalubo ang pagpatawad. Ang di talubo pag ikaw di ka magpatawad, di ka matalubo ka yan. Kaya tanda natin, practice forgiveness. Yan ang pangadua. Ang primero, sabi ko kasi bago, dapat magbigay ka ng pangunawa. Mangunawa ka, unawain mo sila. Unawain mo kung ano ang kanilang mga pinanggagalingan sa buhay. Know where they are coming from. Yun. And then, number 2, practice forgiveness. Okay? So, forgiveness doesn't mean forgetting. Tandaan po natin yan. Hindi nangangahulugan na pag nagpatawad ka, kinakalimutan mo na. No.
Forgiveness does not mean forgetting what they did or excusing it. But it means, ang tanda natin, forgiveness means releasing the negative emotions. So pinapalaya mo ang iyong sarili sa anumang masama. Kaya nga sabi ko nga pag ikaw hindi nakapagpapatawad, ikaw ay palaging umiinom ng lason. Pag nalalason ka, yan nga, nalalason ang isipan mo. So, yan. Kaya mahirap po yun. At tandaan po natin, ang pagpapatawad is a choice you make for your own well-being. Kaya kung gusto mong magkaigwaning well-being, importante magpatawad. Dipisil, totoo yun. Nang pinatay yung kapatid ko, ang hirap magpatawad. Kayo ba'y nakaranas ng pinatay ang tatay mo? Ikaw siguro, nakaranas na inabando ka na ng nanay mo, tatay mo. Bata ka pa, inabandong ka na. Mahirap, patawarin ng nanay mong yun, tatay mong yun. Pero kailangan patawarin mo. Pero kasi, sa pagpapatawad na yun, ikaw ay magkakaroon ng kapayapaan. Kaya nung hindi ko pa pinapatawad yung mga pumatay sa kapatid ko, gusto kong gumanti. Gusto ko rin patayin sila Pero alam mo, tama kaya kung papatayin ko rin sila, edi wala nang tigil yung patayan. Kung sa Mindanao ang tawag yan, redo. So patay dito, patayin na lang tayo. Yung bayan, hindi pwede. Kaya anyway mga tugang, babalik nga si Padre Bus sa pagbabalik ko, aking ipapaliwanag muli sa inyo, mga kaibigan, na ang ikatlo at saka ikaapat na na paraan parang tayo ay mamuhay na maganda sa buhay na ito. Para tayo maging, sabi nga, tularan natin ang Diyos Ama, naging mahabagin, maging mawain, hindi mapaghatol. Kahit na nga siya makapangyarihan, hindi siya mapaghatol. Kasi kaya nga siya po ay nagpadala ng isang tagapagligtas upang tayo ay ipagtanggol. Tandaan po natin yan hindi tagapaghatol, kundi tagapagtanggol. Ang oras sabi ko yan, 40 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move
move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunyan aldaw ning Lunes, petsa 17 kang bulan ning Marso 2025. Ngunyan gusto ko pong batiin si Maria, Cecilia, and Bartolome. Peace, Father Butch, watching here in Bayongbong, Nueva Vizcaya. Wow! Thank you very much. Nanonood po siya sa Facebook, sa DCGB News Online. Thank you, Cecil, and God bless you always at ingat-ingat. Okay. Mga tugang, sinabi ko sa inyo mga tugang na sa itong ebanghelyo, gusto ng Diyos na arugon ta siya. Sabi nga, maging kawangis ta siya. Maging kamukha natin siya. Kapandok ta siya. Maawain, mapagmahal. Yan naman talagang gusto ng Diyos eh. Diba? Gusto ng Diyos na makaarog kita sa iya. Bago kitang maging makaarog, siyang gusto mong arugon, gayahin, ang demonyo o ang Diyos. Kaya anyway, parang tayo makaarog sa Diyos, isipon ta perme, mag-unawa. Hanggang ngayon, mahiling ta na, ang Diyos, inuunawa niya tayo. Pinagpapasensya niya tayo kahit na tayo makasalanan. At kaya nga, dahil sa pag-unawa niya sa atin, pagpapasensya niya sa atin, tayo ay kanyang pinapatawad. Father, hanggat kailan ba ako papatawarin na yun? Hanggat ikaw humingi ng tawad, patatawarin ka pa rin ng Diyos. Pwede, paulit-ulit na lang kasi ako nagkakasala. Okay, patatawarin ka pa rin ng Diyos basta humingi ka ng kapatawaran. Yan. Kasi ang Diyos naman hindi nagbibilang. Sige, pinatawad na kita lang ilang beses next time hindi na kita pwedeng patawarin. Hindi naman ganoon ang Diyos eh. Hindi conditional ang approach ng Diyos sa atin. Tandaan natin yan. Okay? Now, ang pangatulo, parang tayo makaarog sa Diyos, treat others with kindness. Yan. Alam mo yung awa, yung bagang mahirakong ka, small acts of kindness can go a long way. Yung mga maliliit na bagay lang naman, halimbawa, nakatabang ka. May isang tao pala na may balak magpakamatay. Pagkatapos,
nabigyan mo siya ng advice. Kung hindi mo nabigyan ng advice, ikaw ay nagbigay ng panahon para sa kanya. Binigyan mo siya ng halaga. So, hindi na siya natuloy ang magpakamatay. So, hindi ba small acts of kindness yun? Tandaan po natin. Alam mo, yung malilit lang na bagay, pwede nang gawin natin yan. Paano ng Kwaresmang ito? Halimbawa, simple smile. Yung bang, simple lang naman isang ngiti mo lang, hindi ba, isang ngiti mo lang, ang kanta yan limot ko na. Yun, nakalimutan ko na yung kantang yan. Isang ngiti mo lang, limot ko ng problema. Yun, ang ganda. Kaunting ngiti lang yan. Palagi, pag nakasalubong ka naman kasi, palagi ka nakasimangot Hindi kita madrawing Grabe ang pandok mo, boy. Dahil kita, boy, madrawing, boy. Grabe man. Nene, dahil ko madrawing sa pandok mo, boy. Ne. Dahil grabe talaga. Ngurusdot ka na nga, ne. Dahil man. Mas bagay magirari talaga. Smiling. Alog kang pandok ni Father Boots, smiling lagi. Simple smile. O, yan. O, halimbawa, practice kindness. Halimbawa, a kind word. Wow. Isang tapik mo sa balikat. O, kaya mo yan. Kaya mo yan. O, kung hindi naman, kung medyo talaga, helping hand can diffuse tension and start the change dynamic. It might be hard at first, totoo natin yan, nasimula talaga medyo naririano ka o hindi ka pa sanay, but over time, it can soften the attitude towards you and your towards them. So magbabago din yan. Hindi mo pwedeng pilitin kasi. Magbabago yan. Tanda natin yan maganda yan, parang tayo ay maging kawangis o katulad ng Diyos, kamukha ng Diyos, maging tayong maawain. Sabi nga, miski maliliit na gawain na awa, o mercy, o kindness baga, yun. Yung isang mo lang naman pwedeng sabihin mo lang, batiin mo lang, o kasi minsan, dahil sa tayo, kahit gaano ka abalang-abala sa buhay, busy ka, Father, busy ako, kaya hindi na ako nakakabati. No, kaunti lang. Pwede naman, kahit gesture lang. Alam mo, mo lang yung kamay mo, iwagayway mo yung kamay mo, ganun mo lang. Okay na yon. O kahit ganun mo, is by approve yan, approve. So, alam mo, importante yan, nakakapagginhawa. Importante sa buhay yan nakapagbibigay ba tayo ng kagaanan ng kalooban sa kapwa? O tayo nakapagpapabigat sa kapwa? Yan. Sana naman sa panahon ng Kwaresma, makapagbigay tayo ng kagaanan, nagiging magaan ang mga dinadala ng ating mga kapatid, lalong nabibigatan dahil sa problema. Tayo naman, pag-ano naman natin ang kanilang mga dalahin. Okay? Number 4, mahalaga po ito, parang tayo ay maging less judgmental but more understanding and loving. Focus on the positive. Tandaan po natin ito. No matter how, sabi natin na yung taong yan ay talagang mayroong kapintasan, may kabutihan pa rin yan. May kabutihan lagi yan. May kabutihan lagi yan. Kaya wag mong ikaw pintas ka ng pintas naman. Gawin naman natin na hanapin natin ang palaging kabubuti. Sabi nga, focus on the positive aspect. Focus on the good things. Sabi ko, kapitalin mo yung mabuting bagay na nasa taong yan. Alam mo, madalas po ako na mag-misa dyan sa Legazpi City Jail. Kung sasabihin, pag-mimisa ka na, total, mga personero yan, mga persons deprived of liberty, mga may kasalanan, mga kriminalan. Ba't ganyan ka? Hindi ganun yan. Unawain mo sila. Tandaan natin mga tugang na kahit ganun, may kabutihan pa rin naiiwan sa kanila yan.
Yan ang importante. Hanapin lagi natin, sabi nga, capitalize on the little good thing that you see in each other. Sa atin kasi yung maliit na halimbawa, yung bagay na masama, na maliit na bagay na masama, pinalalaki. Pero samantala yung malalaking bagay, pinaliliit. Mali yata. Alam mo, yung maliliit na bagay na magaganda, palaki natin. At yung mga malalaking bagay na masasama, paliitin natin. Yan. So, focus on the positive or the good things of each other. Tandaan po natin, lahat, everyone has some redeeming qualities. Pero redeeming qualities yan, no matter how hard they are to find, minsan mahirap hanapin, but focus on those positive aspects. Pwede sabi nga, you can start to shift your perception of them from the enemy to a flawed human being. Yun, makikita ninyo, tao yan eh. At bilang tao, hindi perfecto yan. Lahat may kapintasan tayo lahat. Kaya, wag na natin na pintasan pa, kundi hanapin natin lagi ang ikabubuti niya. Yan. Sana mga tugang, nakapagbigay ako sa inyo ng inspirasyon, na tandaan natin ito na sinasabi sa atin na sa Ebanghelyo, maliwanag, na maging mahabagin kayo gaya ng iyong ama. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Tandaan natin, anumang ginawa natin sa kapwa, ginawa natin yan sa Diyos. Tandaan natin, ang buhay natin ay hinuhubog ng mga ginagawa nating mga pagpipili o desisyon sa ating buhay. Kaya pumili lagi ng mabuti. Okay? Ang desisyon natin sa buhay. Kung gusto natin na maging maganda ang takbo ng buhay natin, siguraduhin natin tama ang ating mga pagpapasya. Yan, mga desisyon natin sa buhay. Kung gusto natin makilala tayo na sa ating pagiging mga tunay na Kristiyano, kailangan natin piliing magmahal sa paraan ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Kung paano tayo minahal ng Diyos, ganun din natin mahalin ang ating kapwa. Alam mo, may dalawang aral natin na maaring makatulong sa atin kung paano tayo magiging salaming at habag ng pagpapatawad ng Diyos. Ang una, puksay natin ang kasamaan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kabutihan. Sabi nga sa Ingles, overcome evil by doing good. Yan. Overcome evil by doing good. Yan, importante. Puksay natin ang masama. Paano, Father Butch? Gumawa ka ng kabutihan. Ito ay nangangailangan na kailangan nating piliing magmahal at hindi magkaroon ng puot o magpatawad at hindi maghiganti. Magkaroon ng habag, hindi kalupitan. Ang problema sa atin, masyado tayong malupit sa kapwa. Hindi tayo nagiging mabait sa kapwa. Ang pangalawa, para tayo maging salaming ng habag at pagpapatawad ng Diyos para makita ng tao na ang Diyos ay buhay sa ating sarili. Sabi natin, ay nakikita ko ang Diyos sa iyo, Father Butch. Ito yun. Maliban sa puksay ng kasamaan, piliin natin ang daan ng habag at hindi ang daan ng paparusa. Tandaan po natin, ito ay maaring nangangahulugan na kaya't nating mahalin ang ating kaaway at hangarin ang para sa kanilang kabutihan. So always something good for them. Ang kailangan lang ay respeto. Yan ang kailangan talaga eh. Nawawala na kasi minsan ang tinatawag natin respeto at malalim na pangunawa sa kanilang ibang pamamaraan at paniniwala. Kung sabi ko kanina, di ba yung 4 na paraan? Magkaroon ka ng pangunawa, pagpapatawad. Yan. At magkaroon ka ng paggawa ng kabutihan.
Napakahalaga yan. At hindi kailanman mapupuksa ang kasamaan kung kasamaan din ang pipiliin natin daan para puksain ang kasamaan. Hindi pwede yun. Tandaan po natin. The means does not justify the end. Tandaan po natin mga tugang iyan. Na tayo ay palaging gumawa ng kabutihan sa kapwa. Ano para tayo ay maging kawangis nga talaga ng Diyos. Okay? Kaya maaaring mahirap mapagtagumpayan ng kabutihan ang kasamaan. Totoo, struggle po ito, challenge po ito sa atin. Mahirap kasi nagpapakabuti ka, sisirain ka naman. Pag-isipan ka pa, pagmamalupitan ka pa, nagpapakabuti ka na nga. Pero ngunit, hindi ito imposible. Tandaan natin yan. Ito lamang ay natatanging paraan upang putulin ang tanikala ng kasamaan sa daigdig nito. Iyon, napakahalaga po yan. Kaya importante mga tugang na tayo ay maging kasangkapan ng kabutihan, hindi ng kasamaan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng impormasyon, inspirasyon at bendisyon na tayo nga ay maging katulad ng Diyos. Hindi ibig sabihin pag sinabing katulad tayo ng Diyos, hindi naman natin mapapantayan ang Diyos. Ang ibig ko lang sabihin, tularan natin ang Diyos sa kanyang kabaitan, sa kanyang kabutihan, pero hindi naman natin mapapantayan ang kanyang kapangyarihan sapagkat ang Diyos ay Diyos, tayo ay kawangis lamang ng Diyos. Okay? Hindi tayo ang Diyos. Anyway mga tugang, nagpapasalamat po ako sa ating technical. Sino ba nandyan ngayon sa ating sa istasyon? Thank you very much. I think sino ba nga Lunes ngayon? Si June ba? Thank you very much. Si June, tama. Si June Napolis pala ang satuyang technical man. Thank you very much, June. At nagpapasalamat din po ako sa ating item production na si Jerome Martinez. Ito po giraray si Father Boots Bombase OP, nagsasabing, we are all a blessing to one another at panatiliin natin lagi tayong maging kamukha ng Diyos sa ating kapwa sa pamagitan ng pagmamahalan. Thank you very much. God bless everyone and see you again tomorrow. Bye-bye.